Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo Papa Dudut, at ang ibabahagi ko po sa inyong kwento ay nangyari sa amin ng asawa ko mga 5 taon na ang nakakalipas. At dahil sa mga kababalaghang nagsisimulang mangyari muli sa amin itong mga nakaraang taon. At dahil na rin po sa kakaibang karanasan namin ay mamabutihin ko pong itago na lamang ang aming tunay na pangalan. Ako po si Dennis, 30 years old at isang psychometrician at lumaki sa Albay Province. Ang asawa ko naman ay si Lady, 28 years old at dito sa Maynila ipinanganak. Noong high school ako ay lumipat na sa Maynila ang aming pamilya. Kaya naman halos dito na rin naman kami lumaki. At umuuwi na lamang kami sa Albay kapag magbabakasyon o kaya naman ay may reunion ang mga magkakamag-anak. Napakaganda po ng aming lugar, Papa Dudut. Naabutan ko pa noong panahon na konti pa lamang ang mga tao. At napapalibutan pa ang mga iilang bahay sa barangay namin ng malalaking puno at napakagandang mga bulaklak. Marami din pong mga pasyalan sa aming lugar tulad ng mga batis at kuweba. Pero ang pinaka naaalala ko ay kapag nagpupunta kami sa mga liblib na lugar noong mga bata pa kami. Noon ay nakaugalian namin ang magsabi ng tabi-tabi po sa mga madadaanan. Bagay na itinuro sa akin ng aking lola para daw hindi ako makagambala ng mga maligno at ng mga espiritu. Bata pa lamang ako ay marami na akong naririnig na kwento ng kababalaghan sa aming lugar. Karamihan sa kwento ay mga tungkol sa aswang na gumagala kasama ng mga normal na tao at mga maligno na nakatira sa mga malalaking puno. Kahit pa ang sarili kong ina ay may ibinahaging kwento sa akin na noong mga 3 or 4 years old pa lamang siya, nang karay-karay siya ng aking lola na naglalakad ay may nakita siyang isang babae na nakadikit sa silong ng isang kubo. At ang mahaba at malagong buhok nito ay nakalaylay at umaabot sa lupa. Nang tinanong daw niya ang lola ko, itinuro ang babae at tinanong kung ano yon. Noon ay kumaripas na ng takbo ang lola ko habang karay-karay siya. At pagka-uwi ay doon niya nalaman na ang babaeng yon daw pala ay isang aswang na hinihigop ang buhay na bata na nasa sinapupunan ng buntis naming kapitbahay. Habang lumalaki ay marami pa akong mga kwentong napapakinggan na kagaya ng kwento ni nanay. Pero nang kami ay magpamaynila na, ay unti-unti na rin itong nakalimutan. At nang tumanda na nga ako ay tumigil na rin talaga akong maniwala sa mga ganong klase ng kwento. Graduate kasi ako ng psychology, Papa Dudut. Kaya para sa akin, ang mga ganoong bagay ay baka bunga lamang ng imahinasyon. O kung hindi naman, ay sigurado akong pinaglalaroan lamang sila ng kanilang mga utak. At may siyentipikong paliwanag kung bakit sila nakakakita at nakakaranas ng kababalaghan. Noong nasa Maynila naman kasi ako ay halos wala na rin naman akong naririnig ng kwento tungkol sa mga aswang at maligno. Maliban na lamang sa mga paminsang kwento ng mga kakilala ko tungkol sa mga multo na nakita o naramdaman nila. Pero hindi ko akalain na ako mismo ay makakaranas ng kababalaghan, Papa Dudut. At hindi lang isang beses, kundi maraming beses pa. At ang pinakamasaklap ay ang malagay pa sa kapahamakan na ang ngayon ay asawa ko ng si Lady. 3 years ago nang magkaroon ng grand reunion ang aming mga kamag-anak sa Albay. Noon naman ay isinama ko na si Lady para formal na ipakilala sa kanila bilang GF ko. Si Lady po ay isang mahinhin, mahiyain pero matalino at magandang babae. Mestisahin din po siya
may pagkakahawig po kay Janine Gutierrez. Bago po ang reunion naming yon, ay mga 2 taon na rin po akong hindi bumibisita sa aming probinsya. Kaya talagang nagulat ako sa mabilis na developments sa aming lugar, lalo na sa mga bandang bayan, kung saan ay napakarami ng mga building at tabi-tabing bahay na nakatayo. Dumadami na rin po ang mga tao at halos talagang city na kung titignan. Naging maayos at masaya po ang aming reunion. At niloko pa nga ako ng mga kamag-anak ko na huwag ko na raw bibitawan pa si Lady. Kasi naka-jackpot na ako sa kanya. At binibiro pa nila ako na maging alerto daw ako dahil baka makakilala pa siya ng may mas itsura sa akin. Kaya baka magbago ang isip at iwanan ako. Ang hindi ko po akalain, Papa Dudut, ay magkakatotoo pala ang pagbibiro nilang yon. At sa kakaiba at nakakapangilabot pang paraan. Bago kami bumalik sa Maynila ay nagkayayaan na mag-swimming kami sa isang batis sa amin. Tanyag po ang batis na yon sapagkat merong yung napakalaki at napakagandang puting-puting bato na sinasabi nila na noon ay pinamamahayan nga daw ng maligno. Pero nang dumating kami doon ay marami-rami ding mga turista. At ang kwentong-kwentong yon ay tila nakalimutan na rin ng marami. Dahil mahilig po sa photography si Lady ay hindi ko po namalayan na lampas kalahating oras na po siyang nawawala at hindi pa bumabalik. Ang naisip ko ay baka naman naaliw sa tanawin kaya ginanahang kumuha ng litrato. Pero nang lumampas na ang 1 oras na siyang nawawala ay kinabahan ako. Nagsimula na po kaming hanapin siya. Nang makita po si Lady ay nakatulala lang siya sa harapan ng isang napakalaking puno ng akasya. Lady! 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 Babe! Lady! Mag-1 oras na kami naghahanap sa'yo. Babe! Huy, okay ka lang? Ha? Ano? Bakit tulala ka? Magta3 oras ka nang nawawala. Lampas 1 oras ka na namin hinahanap. Dennis? Ha? Kararating ko lang dito ah. Wala pang 1 oras ako nang umalis dun sa may batis. Babe, 3 oras ka nang nawawala. Lahat na kaming mga lalaki hinahanap ka na eh. Teka nga, tawagan ko nga sila. Shucks, bakit patay phone ko? Marami pa akong battery kanina. Ayaw magbukas. 3 oras na akong nawawala? Paano nangyari yun? Oo, babe. Tara, bumalik na tayo. Lumulubog na yung araw. Oo nga no. Kanina mataas pa yung araw. Nalilito ko. Ano ba ang huli mong naaalala? Ang natatandaan ko, may nakita akong isang aso. Nasa gitna ng mga kakahuyan. Tahimik lang siya na nakatingin sa akin. Nung una, natakot pa ako kasi baka kagatin ako. Pero tahimik lang siya. Nakatingin. Nagtaka ako kung paano siya napunta doon. Puro kakahuyan yun at walang malapit na bahay. Tapos naaliw na ako sa kanya kaya binidyohan ko siya. Tapos nun, sinundan ko na siya habang nagvi-video ko. Tapos ayun nga, dumating ka na. Pero wala naman akong asong nakita pagdating ko. Alam ko na, i-check natin yung camera mo kung ano ang nangyari. Sige, eto. I-play mo yung video. Ha? Paano nangyari yun? Bakit walang na-record? Baka naman sira yung camera mo. Ewan ko. Andito naman yung ibang mga picture na kinunan ko eh. Yung mga pictures natin sa batis andito rin. Bakit yun lang yung sira?
Lady, tara na! Hindi maganda ang pakiramdam ko sa lugar na to. Dito tayo. Teka, Naalala mo pa ba ang daan pabalik? teka. Nalilito na rin ako. Lady, baliktarin mo ang t-shirt mo. Ha? Baliktarin mo. Babaliktarin ko rin tong suot ko. Ha? Bakit? Basta gawin mo na lang. Yan ang naaalala kong turo sa akin ng bata ko na dapat gawin kapag naliligaw para mahanap ang daan pabalik. Sige. Dali, ayokong abutan tayo ng gabi dito. Hindi ko alam kung nakatulong nga ba, pero nahanap naman namin pabalik ni Lady ang daan. Nang ikwento namin ang nangyari sa liblib na lugar sa may Akasya, ay sinabi kaagad ng mga pinsan ko at kahit ng mga matatanda sa amin na maaari nga daw na napunta si Lady sa lugar ng mga engkanto. Lalo pat ang mga malalaking puno tulad ng Akasya at Balete ay sinasabing bahay daw ng mga engkanto at lamang lupa. Mabuti na nga lang daw at nahanap ko kaagad si Lady dahil kung hindi raw ay baka nakuha ito ng mga engkanto. Ako pa ang nasisi kung bakit ko daw kasi hindi pinaalalahanan si Lady na magsabi ng tabi-tabi po, lalo pat dayuhan ito sa aming lugar. Bukod pa dyan ay meron kasing si Lady na nunal malapit sa mata, kaya't sinasabi nila na isa rin daw ito sa mga dahilan kung bakit maaaring maging lapitin si Lady ng mga maligno at engkanto. Ako naman ay kahit na pinagbaliktad ko na rin ang t-shirt si Lady ay pati na rin ako ay sa puntong yun ay hindi pa rin masyadong naniniwala na gawa yun ng maligno. Sa isip ko ay baka naapektuhan lang ako ng sobrang kaba dahil sa pagkawala ni Lady. Kaya kung ano-ano ang mga naisip ko at nararamdaman. Inisip ko na lamang din na baka may kung anong halamang gubat lang si Lady na naamoy na nagkaroon ng epekto sa kanyang perception at memorya. Yung nangyari naman sa camera at sa aking cellphone ay inisip kong maaaring nagkataon lang na nagmalfunction at nasira. Pero kinabukasan ay dinapuan ng matinding lagnat si Lady Papadudut. Napakataas ng kanyang temperatura at nagdidiliryo. Dahil dito ay hindi na rin kami natuloy sa pag-uwi sa Maynila at isinugod namin siya sa ospital. Pagdating ng ospital ay hindi rin makita ng mga doktor kung ano ang mali kay Lady. Kahit na ano pong gamot ang ipainom sa kanya ay hindi bumababa ang kanyang mataas na temperatura. Kaya pumayag na rin po ako nang sabihin ng nanay ko na tumawag kami ng magtatawas. Akin na ang palanggana. Lalaki. Ano po? Pansinin mo ang forma ng mga patak ng kandila sa tubig. Hugis lalaki. Lalaki po yung maligno? Engkanto. At hindi lang basta ordinaryong engkanto. Isa itong prinsipe sa kaharian nila. Prinsipe? Bakit niya po binigyan ng sakit si Lady? May nasabi pa si Lady sa'yo na natapak ang nuno sa punso. O baka may pinitas siyang bulaklak o dahon sa kagubatan. Wala naman po. Ang sabi niya lang po ay may nakita siyang aso sa gitna ng gubat. Tapos naaliw po siya dito at sinundan niya. Tapos nang nakita ko po si Lady ay naroon na siya. Tulala sa harap ng isang malaking puno ng akasya. Malapit siya sa puno ng akasya? Opo. Bakit po? Nakursunadahan siya. Paano pong nakursunadahan? Kung prinsipe ang engkantong may gawa nito sa kanya at nakita mo siya na malapit sa akasya, ay baka gustong dalhin ng engkanto si Lady sa kaharian nila. Kaharian? Ang mga engkanto ay madalas na namamahay sa mga malalaki at matatandang puno. Maaaring puno lang ito sa paningin ng ordinaryong tao, pero sa mga nakukursunadahan nilang mga tao ay ipapakita nila ang tunay na anyo ng kanilang tirahan. Isang maganda at malaking palasyo.
Pero bakit naman po gustong dali ng engkanto si Lady sa kanila? Magandang dalaga si Lady. At kahit na nakaratay siya dyan ngayon at hindi ko pa nakakausap, ay huhulaan kong tahimik siyang tao at nagtataglay ng inosensya ng isang bata. Tama ba ako? Opo, tama po kayo. Ganyan nga po siya. Ang mga kagaya niya ang natitipuhan ng mga engkanto. Ibig niyo pong sabihin ay nagustuhan siya ng engkanto? Malaking posibilidad yon. At dahil hindi lang ito basta-bastang engkanto at mataas pa ang antas sa kanilang mundo, sa tingin ko'y gusto niyang gawing asawa at prinsesa si Lady. Paano po natin maliligtas si Lady? Ha? Ano yun? Namatay ang kandila! Siya yun. Oo. Ipinararamdam niya sa atin ang lakas niya. Susubukan ko ang lahat ng aking makakaya, anak. Pero ngayon pa lang ay sasabihin ko na sa iyong malakas ang puwersa ng karibal mo. Maaaring mapalis ko siya ngayon. Pero hindi ko masisiguro na hindi siya magbabalik. Ikinalulungkot ko. Pero sa mga kagaya ng engkantong ito, sa tingin ko'y hindi siya titigil hanggat hindi niya nakukuha si Lady. Nakailang session din si Lady sa paggagamot sa kanya ng magtatawas papadudot. At nakita ko rin mismo sa sarili kong mga mata ang improvement kay Lady. Kung walang nagawa ang mga doktor ay parang ang nakatulong nga sa kanyang kondisyon ay ang ginawang paggagamot ng magtatawas. Pero sa gulat naming lahat ay walang maalala si Lady sa lahat ng mga nangyari sa kanya. Ang huli niyang naaalala ay nang nagpunta kami sa Bates at matapos noon ay ang huli niyang natatandaan ay ang nasa Maynila na kami. Tulad ng nirecord niyang video ay parang nabura din ang lahat ng mga nangyari sa utak niya. At dahil nga sa lahat ng mga kababalaghang nangyari, ay unti-unti na rin ako naniwala na totoo nga ang engkanto at maligno. Naniwala na ako na talagang mayroong mga bagay sa mundo na hindi maipapaliwanag ng tao ng lohika at ng siyensya. Pero ang pangyayaring ito kay Lady ay nagkaroon din ng hindi kaaya-ayang epekto sa aming sitwasyon sa buhay. Dahil sa pagkakasakit ni Lady ay halos 1 buwan din kaming namalagi sa probinsya. At dahil hindi ko naman siya maaaring iwanan ay nag-emergency leave ako sa trabaho ko ng 1 buwan. Mabuti na nga lang at mababait ang aking mga boss at pinayagan nila ako. Si Lady naman ay hindi pinalad. Dahil mahigpit ang kanyang kumpanya ay napilitan tuloy siyang mag-forced resignation. At matapos noon ay nahirapan na rin siyang makahanap pa ng bagong trabaho. Mula kasi nang mangyari yon kay Lady ay parang may nagbago na rin sa kanya. Mas naging tahimik siya at withdrawn. Sa aking obserbasyon ay gumaling man siya sa kanyang pisikal na katawan, ay naapektuhan naman na nangyari sa kanya ang kanyang kaluluwa at pagkatao. Ako rin ay medyo na-guilty sa mga nangyari, Papa Dudut, at nahiya ako sa kanyang pamilya. Kung hindi kasi sa akin na dinala ko siya doon at kung binantayan ko lang siya at sinamahan ng sa lahat ng oras ay baka hindi yun nangyari. Kaya mula noon ay mas naging malaki ang naramdaman kong responsibility kay Lady. Obligasyon kong maibalik siya sa dati. At kung may mangyaring masama sa kanya dahil sa pangyayaring yon ay hinding-hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Ipinangako ko din sa sarili ko na kahit na ano pang mangyari, hinding-hindi ko iiwanan si Lady. Nang nasa Maynila na kami ay sinamahan ko si Lady na magpatingin sa isang psychologist. Mabuti na nga lang po at ako ay isang psychometrician, kaya naman naging madali sa akin ang makahanap ng therapist na mura lang maningil. Ayon sa pagsusuri ay meron daw depression si Lady.
At matapos ng ilang sesyon ay sa awa ng Diyos ay bumuti-buti naman ang kanyang kalagayan. Unti-unti nang bumalik si Lady sa dati niyang ugali na magiliw at optimistic. At nang siya ay gumaling na, ay naging madali na rin muli sa kanya ang makahanap ng bagong trabaho. Bumalik na sa dati ang buhay namin, Papa Dudut. Naging maayos naman si Lady sa kanyang bagong trabaho at ako naman ay balik sa dati na rin na walang masyadong inaalala. Kaya nang kami ay mag-anibersaryo ay minabuti ko rin na mag-propose sa kanya na magpakasal. Nasinagot naman kaagad ni Lady ng kanyang matamis na oo. Agad naming plinano ang aming kasal. Pinagkasunduan namin na mag-iipon muna kami sa loob ng 1 taon para sa magagasto sa aming kasal. At bilang paghahanda na rin sa aming future. Naging maayos at maganda ang mga sumunod na buwan at akala ko'y magtutuloy-tuloy na ito. Hanggang sa may dagok na namang dumating sa aming pagsasama. Napansin ko na meron na namang pagbabago kay Lady. Pero sa pagkakataong ito ay wala nang kinalaman sa kababalaghan. Napansin kong nagkaroon ng kakaibang sigla sa kanya pero pakiramdam ko ay hindi naman dahil sa akin o sa kanyang trabaho. Nakaramdam ako na parang meron siyang iba. Matapos ang ilang linggo nang mapansin ko kay Lady ang pagbabago sa kanyang kinikilos, ay nagsimula na rin siyang manlamig sa akin. Kapag nagkikita kami ay pakiramdam ko ay napipilitan lang siya. At parang palagi siyang nagmamadali na umalis. Dumating na rin sa puntong parang iniiwasan na niyang makipagkita sa akin. O maski ang makipag-communicate. At doon ko na nga naramdamang posibleng meron na siyang third party. At isang araw ay dumating na nga ang pinaka-kinakatakutan ko. Nakipagkita sa akin si Lady at sinabi niyang gusto na niya na makipaghiwalay. Dennis, may gusto sana akong sabihin sa'yo. May kinalaman ba tong sasabihin mo kung bakit hindi ka na nagpapakita sa akin? At kung bakit iniiwasan mo na ang tawag ko? Oo. May iba ka na? I'm sorry, Dennis. Lady, seryoso ka ba? Lady, ikakasal na tayo. Alam ko. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya na mahulog sa iba. Paano? Sino? Hindi mo kilala. Kapitbahay ko siya. Ano? Kapitbahay mo? Sino? Sino doon? Bagong lipat lang siya. Nung March lang siya lumipat. Nung March? 1 buwan matapos ko mag-propose sa'yo? Oo. Paano? Paano nangyari yun? Lady, 4 years na tayong magkarelasyon. Tapos ipagpapalit mo ako sa lalaking kakakilala mo lang ng wala pang kalahating taon? I'm sorry, Dennis. Pero sa tingin ko, mahal ko si Mateo. Mateo? Hindi. Hindi ako naniniwalang pag-ibig yan. Dennis, hindi ko maipaliwanag. Basta pakiramdam ko, ang tagal-tagal na naming magkakilala. Pakiramdam ko, tinadhana kami. Itinadhana? Dennis, nung dinala niya ako sa palasyo nila. Teka, palasyo? Hindi, sa bahay nila. Hindi, malinaw na sinabi mo sa akin ang salitang palasyo. Na mali lang ang dinig mo. Lady, kilala kita. Magsabi ka sa akin ng totoo. Sabihin mo sa akin ang lahat. Dennis, alam ko na mahirap paniwalaan ang mga susunod kong sasabihin. Pero, may palasyo si Mateo. Natatandaan mo ba nung buong araw kitang hindi kinontak? Lady, hindi mo lang ako 1 araw hindi kinontak. 2 linggo kang hindi nagparamdam. At nang pumunta ako sa inyo, ang sabi ng mga magulang mo, nagpaalam ka raw na may pupuntahan. At 2 linggo kang nawala. Ano? Lady,
Please, hindi kita huhusgahan. Pero ikwento mo sa akin ang lahat ng nangyari. Okay, sige. Sinundo ako ni Mateo sa bahay. Dinala niya ako sa lugar nila. Nakatira siya sa gitna ng gubat. At sa gubat na yon, may isang malaking palasyo. Doon ko nalaman na isa pala siyang prinsipe. Nagulat ako dahil pagdating ko may isang napakalaking handaan. Isang napakahabang lamesa na punong-puno ng masasarap na pagkain. At nandun din ang mga magulang niya. Ang sabi nila, ang tagal-tagal na raw nila akong hinihintay. Kumain ako ng marami at ang sasarap ng pagkain. Tapos ang dami ring kanin tsaka iba't ibang gulay. Tapos inoffer nila yung pinakamasarap daw nilang pagkain. Kanin na kulay itim. Pero dahil busog na ako, tinanggihan ko. Pagkatapos noon, inihatid na ako ni Mateo sa bahay. Tapos ang sabi niya, sa susunod niya raw akong sunduin, sana sumama na ako sa kanya. Tapos binigyan niya ako ng isang supot na punong-puno ng pera. Lady, nare-realize mo ba na ang hirap paniwalaan ng mga sinasabi mo? Lady, 2 linggo kang nawala. Hindi ko alam yan sinasabi mong 2 linggo. Isang araw lang akong nawala, Dennis. At totoo ang lahat ng sinasabi ko. Andito pa nga sa bag ko, may natira pa nung napakaraming perang binigay niya sa... Teka nga, sandali. Teka lang. Bakit ang dami kong dahon sa bag? Nasaan na yung pera? Andito yun eh. Bakit puro dahon na? Nasaan na? Gusto ko sanang dalhin si Lady sa psychiatrist, pero ang unang kutob kong naramdaman ay hindi ordinaryong sakit ang dumapo kay Lady Papadudut. Masyadong malapit ang kinuwento niya sa mga nabanggit dati ng magtatawas, ang tungkol sa palasyo, ang tungkol sa engkantong prinsipe na gustong asawahin si Lady. Bukod pa dyan ay alam kong kapag dinala ko si Lady sa ospital at kinonfine, agad siyang mapupunta sa psychiatric ward at papainumin ng kung ano-anong gamot. At oras na ipasok ko siya roon ay mahihirapan na akong ilabas siya. Pero ang pinakakinakatakutan ko ay baka hindi ko na siya mailigtas sa loob ng ward kung sakaling doon siya matsyempohang sunduin ulit ng engkanto. At baka sa pagkakataong yon ay tuluyan na ngang sumama si Lady sa kanya. Dahil sa nangyari ay agad kong inalerto ang mga magulang ni Lady. Ipinaliwanag ko sa kanila ang pagkakatugma ng mga sinabi nito sa akin sa mga sinabi dati ng magtatawas. At dahil maski sila ay hindi may paliwanag ang mga nangyayari ay pumayag din sila na huwag munang dalhin sa psychiatrist si Lady. Sinabihan ko na lang sila na huwag munang papasukin sa trabaho si Lady at huwag hayaan na mawalan ito ng tagabantay. Agad ko ring kinontak ang mga kamag-anak namin sa probinsya at ipinahanap ang nagtawas kay Lady. Ngunit sa kasamaang palad ay nalaman nila na namatay na pala ito ang magtatawas. Hindi man sinabi sa amin ang dahilan ay natakot ako na baka may kinalaman sa pagtulong niya kay Lady ang kamatayan ng matanda. At dahil dito, mas lalo akong nabahala para kay Lady. Kaya agad akong nagpaalam ng leave sa trabaho at nakisuyo sa mga magulang ni Lady na doon muna ako manirahan sa bahay nila upang bantayan ito. Ikinulong namin si Lady sa kanyang kwarto na siyang kinagalit niya ng husto. Nang magsimulang magalit at magwala si Lady ay napilitan na rin kaming itali ang kanyang mga kamay sa kama. Awang-awa ako kay Lady Papadudut at alam kong maski ang mga magulang niya ay awang-awa na rin sa kanya. Pero minabuti namin at tibayan ang loob para na rin sa ikagagaling ng aming minamahal. Pakawalan niyo ako, Ma! Pa! Pati ba naman kayo gagawin niyo sa akin to? Anak, patawarin mo kami. Kapag hindi namin to ginawa, baka magwala ka na naman at masaktan mo lang ang sarili mo. Bitiwan niyo ako! Alam ko namang yung si Dennis ang may pakana ng lahat ng to eh! Dennis, walang iya ka! Lady, parang awa mo na. Kumalma ka na. Ginagawa lang namin to para sa kapakanan mo. Anong kapakanan?
Nagagalit ka dahil nakipag-break ako sa'yo! Lady, hindi yun ang dahilan. Lady, may sakit ka. Kailangan muna namin gawin to hanggat hindi ka pa gumagaling. Wala akong sakit! Hindi mo malinaw sa'yo? Hindi ikaw ang mahal ko! Si Mateo! Si Mateo ang mahal ko! Bitin niya ako! Lady, parang awa mo na anak, kumalma ka na. Hindi! Pakawalan niyo ako dito! Susundayin ako ni Mateo at sasama ako sa kanya! Please, Lady, parang awa mo na. Kung dumating ulit si Mateo, huwag kang sasama sa kanya. Mapapahamak ka lang. Nagsiselos ka lang. Pakawalan niyo ako dito. Huwag niyong hintayin na magalit si Mateo dahil papatayin niya kayo! Papatayin niya kayo! Diyos ko! Tulungan mo ang anak ko! Huwag na huwag mong gagawin niya pagkukrusahan ako! Dennis, iabot mo sa akin yung crucifix! Huwag mong gagawin yan! Lino! Tonton! Tulungan niyo kami dito! Ang lakas ng ate niyo! Masamang espiritu! Layuan mo ang anak ko! Atong iyo! Ilayo mo yan sa akin! Ilayo mo! Wilma! Nahihirapan na anak natin! Tanggalin mo muna yung cross! Hindi niyo kami mapipigilan ni Lady! Dennis! Hindi ka mahal ni Lady! Sakay ka sa sana! At wala ka nang magagawa! Hindi! Hindi ako papayag! Mahal ko si Lady! Nagmamahalan kami! Ikaw ang umalis! Nilagat! Nagpasal ang mga mo na nilagat! Nay! Ang cross! Ibalik niyo! Yun na siguro ang pinaka nakakakilabot na nasaksihan ko, Papa Dudut. Kitang-kita ko at dinig na dinig ko kung paanong nagbago ang pagkatao at ang boses ni Lady at naging isang lalaki. Iba din ang taglay niyang lakas at kahit na 5 tao kami na sumusubok na itali siya at pakalmahin ay hirap na hirap kami sa panlalaban niya. Halos magkasugat din ang mga paa at braso ni Lady sa pagkakatali at panlalaban niya. Kaya minabuti naming palitan na rin ng tali ng mas makapal na tela. Noong una ay talaga rin nanlalaban si Lady kapag dinidikitan namin siya ng krus o ng rosaryo. Pero nang tumagal ay kumalma na rin ito at hindi na nanlaban. Pero kapag inilalayo namin ang krus ay bumabalik na naman siya sa nakakapangilabot niyang pagsisigaw at pagwawala. Kaya naman minabuti na rin namin na hindi naalisin sa tabi niya ang krus kahit para kumalma na siya. Para makasigurado kaming hindi na siya muling aatakihin ng engkanto. Pagkatapos ng 2 o 3 araw ay kumalma na talaga ng husto si Lady. At unti-unti na rin bumalik ang kanyang sariling huwisyo. At tulad ng dati ay wala na naman siyang maaalala. Nagulat na lamang siya nang makita niyang nakatali siya sa kama at may katabing mga krus. At kahit pa umiyak ng umiyak at magmakaawa sa amin si Lady ay hindi kami pumayag na kalagan siya. Sa takot na baka bumalik na namang muli ang pag-atake ng galit na engkanto. At kahit na kumalma si Lady, Papa Dudut ay patuloy naman siya sa pag-iyak sa mga sumunod na araw. May mga oras pang tulala na lang siya habang nakaratay. At kahit na nakalimutan niya ang nangyaring pagwawala niya at tilang pagsapi sa kanya ng engkanto, ay hindi naman niya nakalimutan na gusto niyang sumama dito. Hindi ko nga alam, Papa Dudut, kung matatawa ako o magagalit o maiiyak na lamang. Dahil ang karibal ko kay Lady ay isang engkanto. Pero sa kabila ng lahat ng kababalaghang ito,
Ang talagang bumaon sa akin ay ang sakit na marinig mula sa babaeng mahal na mahal ko ang sabihin niyang hindi niya ako mahal at may iba na siyang gusto. Gusto ko mang kumbinsihin ang sarili ko na epekto lamang ito ng panlilinlang sa kanya ng engkanto. Hindi ko rin maiwasan na masaktan at maisip na baka yun naman talaga ang katotohanan. Na hindi niya ako mahal. Na hindi na ako mahal ni Lady. Ilang araw mula nang iginapos namin si Lady dahil sa kanyang pagwawala, ay dumating na ang isa pang magtatawas na nakuha ng aking kamag-anak sa probinsya. Katulad ng ginawa ng namayapang magtatawas ay sinuri niya muna kung ano nga ba talaga ang aming kinakaharap na elemento. At tulad nga ng sinabi ng dating magtatawas, ay kinumpirma niyang engkanto raw ito na may mataas na katungkulan at nagkagusto kay Lady. Agad siyang nagsimula sa kanyang mga ritual ng panggagamot. Pero nang magwala ng muli si Lady ay nakarinig na naman kami ng nakakakilabot na boses ng lalaki mula sa kanyang maliit at payat na pangangatawan. Namalas ko ang takot sa mata ng magtatawas. Nang mapakalma ng magtatawas si Lady ay kinausap kami ng matanda. Humingi siya ng tawa dahil hindi na raw niya kayang ituloy ang panggagamot. Masyado raw malakas at makapangyarihan ang engkanto at natatakot siyang balikan siya nito. At dahil sa mga sinabi ng magtatawas ay nabalot kami ng takot at pinanghinaan kami ng loob. Hanggang sa nakita ko ang krus sa tabi ni Lady. At naalala ko kung paano naggalit ang engkanto nang itinabi namin ito sa kanya. Dito ako nakaisip na kumausap ng pare. Anong may paglilingkod ko sa'yo, iho? Father, may gusto po kasi sana akong ikonsulta sa inyo. Sige, ano yun? Father, paano po ba magpa-exercise? Exercise? Bakit? May kakilala ka bang sa tingin mo ay sinasapian ng demonyo? Father, hindi po demonyo. Engkanto po. Parang naengkanto po kasi yung girlfriend ko. Alam mo, iho, sa simbahang katoliko, mapaengkanto pa yan, lamang lupa o maligno, manifestasyon lang ang lahat ng yan ng demonyo. Demonyo po yung umatake sa girlfriend ko? Sa ating paniniwala, dalawa lamang ang puwersang mayroon sa mundo, ang demonyo at ang Diyos. Mapanlin lang ang demonyo at may kapangyarihan itong mag-iba-iba ng anyo depende kung saan tayo pinakamahina at madaling mamanipula nito. At kung tutusin ay hindi lang supernatural ang anyo ng demonyo. Namamalas din natin ang puwersa nito sa tuwing nagpapatalo tayo sa temptasyon ng kadiliman. Ang pagnanakaw, ang pagpatay, at pananakit sa kapwa, at iba pang mga makasalanang gawain, mga pangyayari din yan kung saan namamalas natin ang impluensya ng kadiliman. Pero bago ang lahat, ano ba ang nangyari sa girlfriend mo? Father, nagsimula po kasi ang lahat ng magbakasyon po kami ng girlfriend ko sa probinsya. Lady po ang pangalan niya. Isang araw, nang namasyal kami sa may batis doon, nawala po siya ng matagal. At nung matagpuan ko siya, nakatulala na lang siya sa harapan ng isang malaking puno. Matapos po nun, nagkasakit siya at hindi makita ng mga doktor kung ano ang dahilan ng sakit. Nang nagpatawas po kami sa manggagamot dun sa amin, sinabi na may nagkagusto daw sa kanyang engkanto. Nangyari po yun mga 1 taon nang nakakalipas. Pinagamot niyo siya sa isang albularyo? Opo eh. O sige. Tapos, ano na nangyari? Matapos po naming magpatawas, bumalik naman sa normal si Lady. Pero 1 buwan matapos ko mag-propose sa kanya ng kasal, kinausap niya ako na gusto na raw niyang makipag-break. Dahil iba na raw po ang mahal niya. At nang ikinuwento po niya kung saan niya nakilala at ang pagkatao ng lalaking yun, tumugma po dun sa description ng magtatawas sa engkantong nakita niya na nagkagusto kay Lady. At nagsimula ulit siyang atakehin ito nung mag-propose ka sa kanya ng kasal?
Opo, Father. At nung hindi po ako pumayag, doon na po siya nagwala. At dahil din po kakaiba na yung pagwawala niya, ikinulong po namin siya sa kwarto at iginapos sa kama. Iginapos niyo siya? Opo, Father. Wala na po kasi kaming ibang choice dahil nagwawala po siya at natakot kaming baka saktan niya ang kanyang sarili. Sinasabi niya rin po na susunduin daw po kasi siya ulit ng engkanto at sinabi niyang sasama na siya dito. At saka, Father, nung idinikit po ng nanay niya ang krus sa kanya, bigla pong nag-iba ang boses niya. Nakakapangilabot po. Tapos bigla po siyang naging malakas. At 5 pa kami na nagtulong-tulong para lang mapigilan siya sa pagwawala niya. Katakatakang ang mga pangyayari yun, ano? Pero, alam mo iho, hindi kasi kami basta-basta pwedeng gumawa ng exorcism hanggat hindi na-rule out ang ibang factors. Naikonsulta niyo na ba siya sa psychiatrist? Father, hindi pa po. Natatakot kasi kami na baka lumala lang siya kapag ipinasok namin siya doon. Pero kailangan iho. Alam kong hindi ito ang inaasahan mong sagot mula sa isang pari na katulad ko. Pero kailangan muna nating masiguro na ang pagwawala ni Lady ay hindi dahil sa ibang bagay na pwede namang masolusyonan ng gamot at therapy. Lalo pat nabanggit mo na ikakasala dapat kayo. Alam naman nating lahat na ang pagpapakasal ay isang napakalaking life decision na maaaring makapagbigay ng matinding stress sa isang tao psychologically. Father, please, parang ahawan niyo na po. Kahit bisitahin niyo lang po muna si Lady. Pero sige po, pangako. Pagkatapos po nun, kukonsulta po kami sa isang psychiatrist. Isa sa mga itinanong ni Father ay kung bakit daw kami sa albularyo unang lumapit. Kumusta raw ba ang aming relasyon sa Panginoon? Hindi ako handa at medyo nagigilty ako sa tanong ni Father. Kahit kasi Katoliko ako at ang pamilya ko ay hindi naman ganong kalakas ang aming paniniwala at pagpapractice ng aming relihiyon. Kumbaga, nagsisimba na lang kami dahil obligasyon at dahil nakasanayan na. At kapag nasa simbahan kami o nagdarasal, ay kadalasang wala naman talaga doon ang atensyon namin. Ako mismo, aaminin ko, ay madalas na naiinip at nagsiselfone at nabubore sa misa. Kaya palagi na rin akong late na dumarating. Hanggang noong lumaon na nga ay nagsisimba na lamang ako kapag may nagyayaya. Si Lady naman, sa pagkakaalam ko ay medyo ganon din ang pamilya niya. Parang ang nanay niya na nga lang ang talagang linggo-linggo sa kanila kung magsimba. Ipinaliwanag ni Father na kadalasan daw kasing nagsisimula ang isang demonic possession kapag ang biktima ay nasa krisis ng kanyang pananampalataya. O kung hindi naman ay may mga personal na dinadala. Sinabi din niya na dapat daw sana ay hindi muna kami kumonsulta sa magtatawas dahil isa daw itong forma ng occult at ang mga paganong paniniwala at practices na tulad daw noon ay maaaring gamitin din ng demonyo bilang lagusan nito. Matapos ng aming pag-uusap ay inischedule ni Father ang pagbisita niya kay Lady. Pinayuhan din niya ako na mangumpisal at kung maaari daw, pati na rin sana ang lahat ng nakapalibot kay Lady. Mahalaga daw kasi na maihanda muna namin ang aming mga sarili at pagtibayin ang paniniwala sa Panginoon upang hindi rin kami atakihin ng demonyo. Lalo pat parang kinakalaban na rin namin ito sa kagustuhan naming mailigtas si Lady. Magkukumpisal na rin sana ako kay Father, pero sa kung anumang kadahilanan papadudot ay bigla akong inatake ng hika. Bukod sa lampas ng 1 dekada nang huli akong magkumpisal, ay meron din akong kasalanang mga nagawa sa buhay na parang hindi ko pa kayang sabihin sa ibang tao. Kahit nasa pari pa. Nagsinungaling na lamang ako kay Father at ang sabi ko ay may isa pa akong lakad na pupuntahan na importante. Pero naramdaman yata ni Father ang aking pag-aalinlangan. Dahil sinabihan niya ako ng ang paboritong trick ng demonyo ay papaniwalain ng isang tao na hindi siya worth it na patawarin at mahalin ng Panginoon.
Pero sana nga ay nilakasan ko pa ang loob ko na mangumpisal, Papa Dudut, dahil sa pag-uwi ko, kinagabihan noon ay nagkaroon ng nakakakilabot na karanasan. Pabalik na ako ng bahay ni na Lady at dahil nakatira sila sa isang medyo bago pang subdivision, ay iilan pa lamang ang mga bahay dito. Nang madaan ako sa isang talahiban na walang ilaw ang daanan, ay biglang tumirik ang aking sasakyan. Ano ba to? Bakit tumigil? Isit. Ano bang sunod-sunod na kamalasan to? Bakit ayaw? Yung makina kaya? Hindi naman nag-overheat. Wala namang problema. Saan galing tong asong to? Doggy, huwag mo akong lapain. Mabait ako. Pa, sagutin mo. Pa, please. Hello? Dennis? Pa, ano po kasi? Andito na ako sa subdivision nyo. Tumirik po kotse ko. Pero hindi po ako makalabas ng kotse kasi may aso na gusto akong kagatin. Ganun ba? Nasaan banda ka ba? Sa Sampaguita Street po ata to. Basta yung puro talahib pa. Okay, sige. Teka po. Ayan, parang nawala na yung aso. Subukan mo kaya uli i-start yung kotse. Sige po. Pa, ayaw pa rin po mag-start eh. Pero yung headlights bumukas na. Dennis? Ayos ka lang ba, anak? Pa, ano po kasi? May lalaki na nakatayo sa harap. Paanong lalaki? Di, humingi ka ng tulong. Hindi po siya gumagalaw pa. Nakatayo lang po siya. Nakatingin sa akin. Ano? Oh, bakit anak? Pa, namatay ulit yung headlights. Nasaan na yung lalaki? Sobrang dilim po. Hindi ko po... Dennis? Bumukas ulit yung headlights. Mas malapit na yung lalaki. Mga isang dipa na lang ang layo sa kotse. Kausapin mo kaya? Wala po siyang mukha. Ano? Pa! Namatay ulit yung headlights! Please! Parang awan niyo na po! Puntahan niyo na po ako dito! Isama niyo na rin si Tonton! Tulungan niyo ako! Hindi ko alam kung nasa na yung lalaki! Baka kung anong gawin niya sa akin! Pa! Bilisan niyo! Niyuyog niyo dyan itong kotse! Puntahan niyo na ako! Sino magbabantay kay Lady kung pumunta kami dyan? Pa! Ang hirap sa'yo, Dennis. Bukod sa napakamakasarili mo na, ay napakaduwag mo pa. Kaya ayaw na sa'yo ni Lady dahil wala kang kwentang lalaki. Boss! Boss! Gising! Ha? Boss! Kanina pa po kayo tulog dyan. Muntik na nga naming puwersahin buksan tong pinto eh. Anong nangyari? Nagro-ronda po kami. Tapos naabutan namin kayo dito patay ang makina ng sasakyan. Okay lang po ba kayo? Ha? Wala bang ibang tao kayong nakita dito? Wala po. Kayo lang po. Patay yung sasakyan nyo tapos natutulog kayo sa loob. Delikado pa ho yun dahil sobrang dilim ho dito. Buti wala hong aksidenteng nangyari. Sa pagdating ko sa bahay ni na Lady ay minabuti kong isarili ko na lamang ang mga nangyari sa akin, Papa Dudut. Ayaw ko na rin kasing takutin pa sila sa mga nangyari sa akin. At nang pumasok ako sa kwarto ni Lady ay kita kong tahimik lang siyang nakahiga dito. Ang krus ay malapit pa rin sa kanya. Pero nakatitig lang siya sa akin at parang may pilyang ngiti sa kanyang mga mukha. Pinulong ko rin ang kanyang pamilya at sinabi ko sa kanila
ang napag-usapan namin ng pare. Ang sabi ko sa kanila ay makakabuti siguro na bago dasalan ni Father si Lady ay mangumpisal muna kami ng aming mga kasalanan dito. At sinabi ko rin sa kanila na mas makakabuti siguro kung sabay-sabay kaming magdarasal ng rosaryo bawat oras at ipagtirik ng kandila si Lady. Nang nagdarasal na kami ay kita kong apektado si Lady. Kahit na hindi siya nagwawala kagaya ng dati ay iyak naman siya ng iyak. Nagmamakaawa na itigil na raw namin ang ginagawa namin dahil lang sakit daw sa tenga at para daw pinupunit ang kanyang kalamnan. Kahit na naaawa kami ay pinagpatuloy lang namin ang pagdarasal at hindi kami tumigil. Nairaos namin ang gabing yon nang wala namang ibang kababalaghan pang nangyari. At minabuti naming maghalinhina ng tulog at palaging dapat ay may isang gising para magbantay kay Lady. Kinabukasan, papadudod, sa pagdating pa lang ng pare ay hindi na mapakali si Lady. At nang isa-isa na kaming nagkumpisal sa pare ay kung ano-ano rin ang mga lumalabas sa bibig ni Lady. Tawa ng tawa. Nagmumura, nagagalit at nagsasabi ng kung ano-anong mga nakakahiyang bagay tungkol sa bawat isa sa amin. Pero nilaksa namin ang aming loob at pinagpatuloy lang namin ang mga ginagawang paglilinis ng kasalanan. At kita ko rin na parang pinapawisan si Father. At ramdam kong nahihirapan siya sa kanyang ginagawa. Hindi nagtagal ay hindi na nakayanan ni Father at tumawag pa siya ng isa pang pare na makakatulong sa kanya. At silang dalawa na ang nagtulong na dasalan si Lady. Habang dinadasalan at winiwisikan ng pare si Lady ng holy water, ay nagwawala ito. At hindi nga tumagal at lumabas na naman sa kanyang bibig ang nakakakilabot na boses ng lalaki. Kung ano-anong mga masasama at mahahalay na bagay ang sinasabi niya. At dumating pa sa puntong nagsasalita ito ng lengguwahe na hindi namin maintindihan. Hindi nagtagal ay kumalma na rin si Lady at nakita ko sa kanyang mga mata na nanumbalik ang kanyang huwisyo. Pero dahil sa pagod na rin siguro ay nakatulog na lamang ito. Bago umalis ang pare ay binigyan niya kami ng mga medalyon. St. Benedict's Medal. Ito raw ay isang mabisang medalyon na pangontra sa demonyo at iba pang puwersa ng kapahamakan at kadiliman. Ang bilin niya ay ipasuot daw namin ito kay Lady upang maprotektahan siya nito. Pero mas magiging mabisa daw ito kung kaming lahat ang magbabalik loob sa Diyos. At kung mas pagtitibayin namin ang aming paniniwala sa awa at kapangyarihan ng Panginoon. Dennis? Lady? Dennis? Bakit ako nakagapos? Ha? Wala kang maalala? Bakit niyo ako ginapos? Lady, kasi nagkasakit ka. Nagwawala ka. Ako? Nagwawala? Oo. Hindi ko maintindihan. Wala akong maalala. Pabayaan mo na muna. Magpahinga ka na lang muna at huwag mo nang isipin yun. Dennis, tanggalin mo nga tong mga to. Nahihirapan ako. Hindi ako makakilos. Ha? Dennis, please. Masakit ang katawan ko. Ang sakit nitong mga kamay at paa ko. Sige. Pero teka, isusuot ko muna to sa'yo. Huwag mo munang tatanggalin. Ano to? St. Benedict's Medal. Dennis, naulit na naman ba yung nangyari sa akin dati nung magbakasyon tayo sa inyo? Oo. Sige, wag mo na lang muna akong kalagan. Sigurado ka? Oo. Lady, ano ba ang huli mong naaalala? Aso. May naaalala kong aso. Nadaanan ko.
Nakatayo siya malapit sa isang puno. Pauwi na ako nun sa bahay. Yun lang ang naaalala mo? Oo, pero nitong mga nakaraang buwan, may mga pagkakataon akong nagugulat ako kung bakit ako nasa lugar na yon. Dennis, natatakot ako. Shhh! Huwag kang matakot. Andito lang kaming lahat para sa'yo. Yayakapin kita. Poprotektahan kita. Pero paano kung ikasal na tayo tapos mangyari uli sa akin to? Ikasal? Hindi mo na naaalala na nakipag-break ka sa akin? Ha? Bakit ko naman gagawin yun? Hindi ko nga rin alam. At dahil nga rin doon, kaya ako naisip na baka bumalik yung kondisyon mo dati. Dahil alam ko na mahal kita at mahal mo rin ako. Maraming salamat at nagtiwala ka sa akin. Maraming salamat at hindi mo ko iniwan. Hindi kita pababayaan at iiwan, lady. Hanggang kamatayan. Matapos ang pagdarasal na ginawa ng mga pare sa awa ng Diyos ay hindi na rin naulit pa ang mga kababalaghang nangyari kay Lady. Nang nakarecover din siya ng kaunti ay sinunod din namin ang payo ng pare at kumonsulta na nga rin kami sa psychiatrist. Ayon po sa pagsusuri sa kanya ng kanyang doktor ay maaaring nagkaroon lamang daw siya ng dissociative episodes. Dahil daw sa matinding stress. Maaari din daw na nakakontribute dito ang psychological distress na maaaring nirepress niya na dulot ng aming napipintong pagpapakasal. At dahil sa pagsusuri ng mga doktor ay minabuti kong kausapin si Lady nang masinsinan kung handa na nga ba talaga siyang ikasal na. At kahit na sinasabi niya na oo, handang-handa na siya, ay napagkasunduan naming iurong ng isa pang taon ang aming pagpapakasal para mas maihanda pa namin ang aming mga sarili sa magiging malaking pagbabago sa aming mga buhay. Sa loob ng isang taon ay nakita kong bumalik na sa dati niyang sigla at pagkatao si Lady. At dahil na rin siguro sa aming dinaranas ay naramdaman kong mas tumibay pa ang aming samahan at pagmamahal sa isa't isa. Natuloy na ang aming kasal at inexpect ko na makakamit na rin namin ang aming happily ever after. Isang taon matapos manganak si Lady ay bumukod na rin kami ng tirahan, Papa Dudut. Nakabili kami ng isang maliit na bahay sa isang subdivision sa Las Piñas. At dahil medyo busy rin kami sa trabaho ay kumuha kami ng yaya na makakatulong sa pagbabantay sa aming anak. Pero isang araw ay kinalabutan ako sa mga sinabi sa akin ng aming yaya. Sir, napansin ko po, parang mababaw itong gutli sa labi ng baby, ano? Ha? Anong gutli? Itong nasa ibabaw po ng labi natin na medyo mahaba at nakalubog. Sana mas lumubog pa yung kay baby paglaki niya, no? Bakit naman? Kasi po, may pamahiin sa lugar namin na kapag ang isang tao daw po ay walang gutli sa labi, engkanto daw po yun. O kung hindi man, lapitin daw po ng engkanto. Ano? Naku, natakot ulit kayo, sir. Huwag po kayo mag-alala. Kasabihan lang naman yun dun sa amin. Nga pala, sir, kagabi pala nung wala kayo ni ma'am, may pumunta dito na weirdong lalaki. 10 oras ng gabi. Lalaki? Nakausap mo? Opo. Natakot nga po ako nung una kasi 10 oras na ng gabi. Tapos may nagdo-doorbell. At dahil natakot po ako, nagmasid muna ako sa bintana. Sinilip ko lang siya ng matagal. Tapos natakot po ako kasi nakatayo lang siya doon sa labas ng gate. Hindi gumagalaw. Akala ko nga estatwa. Tapos nag-doorbell ulit. Kaya napilitan na po akong labasin siya. Anong sabi niya? Hinahanap niya po kayo ni ma'am. Bakit niya daw kami hinahanap? Hindi naman po niya sinabi kung bakit. Basta nung sinabi ko po na wala kayo, ang sabi niya lang alagaan kong mabuti si baby. Tapos babalik na lang daw po siya pag 7 years old na si baby. Ano? Oo nga po
Kaya nga po ang weirdo nung lalaki. Meron po ba kayong nakaaway o kakilala na may tililing? Oh, wala. Bakit niya sinabi na babalikan niya si baby? Wala naman pong sinabi. Basta yun lang, alagaan ko raw ang bata. Tapos nung tinanong ko kung may ipagbibilin ba siya, ang sabi niya lang babalik na lang daw po siya kapag 7 years old na nga si baby. Anong itsura nung lalaki? Ay, matangkad po mistisuhin. Pero hindi ko rin po masyadong maaninag yung mukha kasi nga po madilim na. Nakuha mo ba ang pangalan niya? Ano nga ba yun? Mark po yata? Ay, hindi po. Mateo pala. Tumaas ang balahibo ko sa katawan nang narinig ko ang pangalang binanggit ni Yaya Papadudut. Akala ko'y natapos na ang nakakakilabot na bahagi na yon ng aming buhay. Pero mukhang hindi pa pala namin ito natatakasan. Naisipan namin na lumipat ni Lady pero alam naming mahihirapan kaming gawin yon lalo pat nakapagsimula na kaming maghulog sa bahay. At isa pa ay wala rin naman kaming kasiguraduhan na kapag lumipat kami ay hindi na kami masusundan. Dahil din sa mga nangyari ay na-realize ko na naging kampante na naman pala kami ni Lady sa aming pananalig sa Diyos. Nang maging payapa na ang lahat ay hindi na kami madalas nagdarasal kahit na dati araw-araw kaming nagro-rosaryo sa bahay. Kahit ang pagsisimba ay minsan amin ang nakakalimutan na gawin. Kaya binalik namin ni Lady ang habit ng pagdarasal at pananalig sa Diyos. Isinuot naming muli ang medalyon na ibinigay sa amin ng pari at inihingi namin si baby ng medalyon na sinisiguro naming hindi matatanggal sa damit o sa katawan niya. 1 taon pa lamang ang aming anak Papadudut. 6 na taon pa ang aming bubunuin ng mga araw at gabi na hindi na kami mapapalagay sa pagtulog dahil sa pangambang baka gambalaing muli at ipahamak pa ng engkanto ang aming anak. Kaya sa lahat ng aming makakaya, ay pipilitin namin ni Lady na kumapit at maging tapat sa Diyos at sa isa't isa at maging mabuting asawa at tao. Kailangan naming maging malakas, magpakatatag at maging mas mapagtiwala sa Diyos sapagkat ang mga yon ang aming magiging pinakamatibay na sandata laban sa puwersa ng temptasyon, kasamaan at kadiliman sa mundo, pati na sa mga kalabang nakikita man o hindi. Ang inyo pong kapuso at kabarangay, Dennis. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi perpekto ang ating sambahayan. Mayroong pagkukulang ang bawat isa sa atin na dapat tugunan at hindi basta-basta tinatakasan. Ikaw kabarangay, paano mo sinusolusyonan ang problema sa inyong pamilya? Dear Papa Dudut, nakakapagod mabuhay sa mundong ibabaw. At kung pwede lang talagang tumakas pero hindi kasama sa pagpipilian ang kamatayan ay gagawin ko na. At yun nga ang eksaktong nangyari sa akin noong araw kaya napunta ako sa kasalukuyang sitwasyon ng buhay ko. Masasabi ko na kahit araw-araw ay meron pa ring pagsubok na dumarating ay mas kinakaya ko nang harapin dahil sa aking anak na siyang naging inspirasyon ko. Bago ko ipagpatuloy ang pagbabahagi ng istorya ng buhay ko ay nais ko munang kunin ang pagkakataong ito upang magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories at sa iyo Papa Dudut dahil malaki ang naitulong ng pakikinig ko sa mga kwento ng mga kabarangay natin lalong-lalo na iyong may kinalaman sa buhay upang ma-inspire
at mabigyan ako ng pag-asa. Kaya nga napasulat na rin po ako sa inyong programa upang makapagbahagi naman ng kwentong kapupulutan ng aral at ng inspirasyon. Pero magpapakilala muna ako sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Odessa, 37 years old at taga Marikina. Isa akong single mother na may 6 na taong gulang na anak. Sa ngayon ay kumikita ako bilang affiliate ng isang produkto online. Rumaraket din akong ahente ng insurance at nagsiself-study ng baking dahil pangarap kong maging baker at makapagbukas ng sarili kong negosyo pagdating ng panahon. Pero ang kwento ko ay magsisimula taong 2018 noong nasa Valenzuela pa lamang ang aming pamilya. Nak, alam mo ba, may sakit na naman yung pamangkin mo. Sino pong pamangkin? Ang dami ko kasing pamangkin. Di yung anak ng pinsan mo may sakit sa puso. Balita namin ng mama mo nasa ospital ulit. Awang-awa nga kami. Gusto nga sana naming puntahan doon, kaso wala namang kaming mabitbit na kahit ano. Di po ba pwedeng dumalaw kahit walang dala? Pwede naman pero nakakahiya yun. Tingin ko di naman po nakakahiya yun, lalo ibig lang sabihin nun iniisip nyo sila. At alam naman po nila yung estado ng buhay natin, di ba? Hindi tayo palaging meron. Oo nga, alam naman nila yun at tingin namin ng papa mo naiintindihan nila. Siguro ano? Ano po? Kami na lang talaga ng papa mo yung nahihiya kasi gustong gusto naming tumulong at mag-abot sa kanila kahit kaunti. Kaya lang, wala akong kinita ngayon dahil bihira naman akong nakakalabas para makapagtrabaho. Tapos, nagkasakit pa ako. Parang alam ko na po kung saan mapupunta tong usapan na to ah. Anak naman, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Wala pa po kong sinasabi. Ang amin lang ng mama mo, kung meron kang extra na pera dyan, baka pwede mong ipahiram sa amin tapos ipantutulong lang namin doon sa anak ng pinsan mo. Pamangkin mo rin naman yung bata. Hindi ka ba naaawa sa kanya? Ano ba naman pong klaseng tanong yan? Siyempre naaawa po ko dun sa bata. Pero wala na po akong extra na pera dito. Nabigay ko na po kay mama para may pambudget tayo rito sa bahay natin. Ay, ganun ba? Paano na lang kaya to? Wala na raw extra ang anak mo eh. Hindi ko nga rin alam. Bakit po ba kasi kayo problemado dyan? Hindi naman po siguro required na tumulong o mag-abot kayo ng pera dun sa pamangkin ko. Lalong-lalo na wala rin po tayo. Alam naman namin yun. Alam nyo po pala, pero ang labas parang kinokonsensya nyo ko dahil wala akong ekstrang pantulong sa kanila. Hindi ka naman namin kinokonsensya. Nagtatanong lang ako sa mama mo kung anong gagawin namin. Kung wala kang extra na pera, hindi ka naman namin pipilitin. Tama ang papa mo, kaya huwag ka namang magsalita ng ganyan anak. Ay, pasensya na po. Ayos lang, walang kaso yun. Naiintindihan namin. Kasi baka walang-wala ka na rin pagkatapos mong magbigay ng pera para sa pamilya natin. Tapos hinihingan pa namin ng mama mo pantulong naman sa iba. Oo nga, naisip namin ng papa mo na hindi mo nga sila responsibilidad. Ay, meron pa naman po kung sobrang 1.5 dito. Baka pwede na po to. Ay, oo, pwedeng-pwede na yan. Malaking tulong na yan sa pamangkin mo. Salamat anak ha, hulog ka talaga ng langit. Pero last money ko na po yan ha. Pag nangailangan pa sila wala na po talaga akong mabibigay. Pamasahe ko na lang po nasa wallet ko. Hindi naman pwede na pati yun ibigay ko sa kanila. Ayos na yung 1.5. Malaking halaga na yun pantulong sa pinsan mong nangangailangan. Sige po, ito po yung pera. Salamat ulit anak ha. Pagpalain ka ng Diyos kasi mabuti kang tao at higit sa lahat, matulungin.
mahirap lang ang pamilyang kinalakhan ko. 6 kaming magkakapatid at pangalawa ako, sakto lang ang kinikita ng mga magulang namin. Karpentero ang tatay, samantalang mananahe at tumatanggap ng labada ang pinagkakakitaan ni nanay. Kung hindi sapat ay madalas kulang ang sinesweldo ng mga magulang namin, panggastos namin sa pang-araw-araw. Kaya hindi na katakataka na hindi nila kami kayang pag-aralin hanggang sa kolehiyo. Buti na lang, imbes na mag-asawa at magkaanak ay inuna ko ang paghahanap ng trabaho. Kaya lang, naatang naman sa mga balikat ko ang malaking bahagi ng responsibilidad nila mama at papa sa pamilya namin. Mapagbigay akong tao, alam ng pamilya ko at malalapit na kaibigan ko ang bagay na yan. Kaya nga kahit ako na yung nawalan, basta makapag-provide lamang ako sa mga mahal ko sa buhay ay walang kaso sa akin yon. Bukod kasi sa pagiging mapagbigay ay matiisin din po ako, Papa Dudut. Kumbagay kaya kong mamaluktot hanggat maiksi ang kumot. Para sa akin ay pera lang naman yan, kikitain ko pa ulit yan. Kaya siguro gano'n na lang din. Ang taas ng kumpiyansa at tiwala sa akin ng mga magulang namin na magbibigay ako kahit na anong oras sila humingi. At madalas ay gano'n ngang nangyayari, Papa Dudut. Wala ka bang barya dyan? Barya? Meron naman po siguro sa wallet ko. Sa totoo lang, baryan na lang po yata meron ako eh. Ganon ba? Kailan ba yung sunod mong sweldo para magkapera ka naman? Yung hindi barya? Siguro sa makalawa pa po. Bakit po? Hihingi sana ako kahit 20 pesos. O kahit 10 piso na lang kasi sabi mo, barya na lang natitira sa pera mo. Para saan po? Pangyosi ko sana. Pa naman. Isang stick lang. Ang tagal ko nang hindi naninigarilyo eh. Parang na akong mamamatay. Sobra naman po yung parang mamamatay. Yun kasing nararamdaman ko eh. Simula kasi kaninang umaga hindi pa ako nakakapagyosi. Di ba nga po bawal na kayong magyosi? Abiso ng doktor sa center yun kasi di na kayo nawalan ng ubo. Isang stick lang naman anak. Kahit pa kalahati, bawal na nga po kayo. Parang mas mapapabilis pa yata akong mamatay kapag hindi nakapagyosi. Kaya pagbigyan mo na ang tatay. Pa naman bakit niyo po sinasabi yan? Yun kasi ang nararamdaman ko. Kung isumbong ko kaya kayo kay mama para mapagalitan niya kayo, gusto niyo? Ay, parang ano naman tong anak ko. Kayo yung parang ano dyan kasi pag nagkasakit kayo, ako naman po yung halos mamatay sa pag-aalala. Hindi lang sa kalagayan nyo, kundi sa kung saan kukunin yung pambayad sa ospital at pambili ng gamot nyo. Buti sana kung tumutulong ibang mga kapatid ko, kaso di naman. Napakahirap panghingan, palibasa laging dinadahilan na may sarili na silang pamilya. Ganun naman talaga pag pamilyado ka na. Kaya naiintindihan namin ng mama mo yung iba mong kapatid. Sana naiintindihan nyo rin po ko, kahit wala pa akong pamilya. Naiintindihan ka naman namin. Sige na nga. Hindi na ako hihingi ng pangyosi sa'yo. Sa mama mo na lang mamaya. Pa naman Binibiro ka lang. Mga biro nyo hindi nakakatawa. Nakaka-stress po. Grabe naman. Nga pala anak. Magbe-birthday na ang tito mo sa Makalawa. Sakto. Sweldo mo nun, hindi ba? Opo. Bakit po? Baka naman pwede mo siyang ibili ng regalo. Po? Bakit ko naman gagawin yun? Kasi nagkwento sa akin nung nakaraan yung tito mong yun. Hindi man lang daw maalala ng mga anak niya yung birthday niya. Walang pagbati, walang regalo, o kahit man lang mumurahing cake, wala raw. Kaya naisip ko na regaluhan mo siya para naman matuwa sa birthday niya. Hindi po ako mangangako kasi malaki po kaltas namin nun. Sige na, kahit isang pirasong t-shirt lang o mumurahing relo. Ang mahalaga na iparamdam mo sa tito mo na naalala mo siya sa birthday niya. Sigurado matutuwa yung pag nalaman niyang may regalo ka para sa kanya. Pero di ko naman po responsibilidad na bigyan si Tito. Lalo sabi ko nga malaki kaltas sa akin sa sweldo kong yun. Baka magkulang yung perang ibibigay ko sa inyo pang gastos natin dito sa bahay. Tayo naman makompromiso niyan. Kahit magkano lang naman. Sige na, anak.
kikitain mo pa rin naman yung perang ibibili mo na regalo mo sa tito mo. Pero yung birthday niya, isang beses lang sa isang taon. Sige po, titingnan ko po kung may extra ako nun. Huwag mong tignan. Pagdaanan mo para naman meron kang mapasayang tao sa araw na yun. Meron nga po akong napasaya. Pero di naman ako masaya. Anong ibig mo sabihin? Wala po. Buti pa matutulog na po ako kasi maaga pa po ako bukas sa trabaho. Matulog na rin po kayo at wag nyo na po talagang susubukang magyosi kasi kapag nagkasakit kayo, ewan ko na lang talaga sa inyo. Papa Dudut, kahit na mahirap ang buhay namin ay hindi naging maramot ang aming mga magulang. Kaso sa sobrang mapagbigay nila kahit na wala na sila ay ipipilit pa rin nilang magkaroon para makapag-abot at hindi masabing maramot. Sa kanila ko siguro naman na ang ugaling yon kaya kahit na walang-wala na ako at nahihirapan ay hindi ako makatanggi kapag nanghihingi sila. Kaya nga kahit na nagkulang ng malaki ang aking budget ay nagabot na lamang ako kay Papa ng panregalo kay Tito noong sumasahod na ako. Pinagpasa Diyos ko na lamang ang lahat-lahat at umasa ako na sana'y wag na muna silang humingi sa akin sa mga susunod na araw. Dahil wala na talaga akong maibibigay. Tandang-tanda ko na nakatulog na lamang ako sa labis na kalungkutan ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang alam ko kapag tumutulong tayo ay dapat bukal sa ating puso at nagiging masaya ang kalooban natin pagkatapos nating tumulong. Bukal naman sa aking puso ang pagtulong ko pero minsan ay hindi na ako masaya. Yun yung damdamin na malimit kong maramdaman dahil alam kong maling-mali yun, lalo na at pamilya at kamag-anak ko naman ang tinutulungan ko. Sa kabilang banda ay naisip ko rin, Papa Dudut, na baka dala lamang yon ng labis na pagkapagod at pananawa sa paulit-ulit na sitwasyon na aking kinasasadlakan. Sa kabila ng lahat ay mas tinatagan ko na lamang ang aking puso dahil yon lang naman ang magagawa ko ng mga panahong yon. Ayokong sumuko dahil kulang na lang ay padapain ako ng bigat ng buhay. Naniniwala kasi ako na may katapusan ng lahat at kasama na doon ang paghihirap. Yung bang darating ang araw na makakaluwag-luwag kami at magiging maayos din ang lahat. Gabi-gabi bago ako matulog, wala akong bukang bibig sa mga dasal ko kundi ang makaahon na sa kahirapan ng aming pamilya. Anak, alam mo ba, buntis na naman yung pinsan mo. Sino pong pinsan? Yung pinsan mong may 5 ng anak? At buntis na naman siya? Tumpak! Ibig sabihin pang-anim na niya yon? Oo, ganun na nga. Nakakatuwa, hindi ba? Ano pong nakakatuwa dun? Kasi blessing ang mga bata. May kasabihan nga naman pag marami, masaya rin. Kaya nga 6 kayong magkakapatid Dinamihan talaga namin kayo ng tatay ninyo para maging masaya yung pamilya natin. Magiging masaya lang po yung isang pamilya kung kayang buhayin ng magulang yung mga anak nila. Sobra ka naman. Nakaya naman namin kayong buhayin ng papa mo, hindi ba? Opo, pero hindi nyo kami nagawang pag-aralin kasi mas madalas pa tayong kinakapos kesa nakakaluwag. Nagkataon lang yon. Hindi po nagkataon yun kasi ganun din naman yung buhay nung pinsan kong yun. Mantakin nyo, hanggang ngayon hindi pa rin niya mabayad-bayaran yung pera na hiniram niya sa akin nung nakaraang taon kasi wala raw silang pera, na mahirap lang sila, ganito, ganyan, di naman nalalayo sa kanila yung buhay natin, di ba? Mahirap din tayo at minsan kinakapos sa pera pero buti nga nakakapagpahiram tayo sa kanila. Pabayaan mo na yung pera na hindi niya nabayaran sa'yo, anak. Ayos na yon. Pinabayaan ko na po pero hindi po ayos yun kasi pinaghirapan ko yung pinahiram ko sa kanya. Ay, hirap sa inyo, kinukonsinti niyo yung iba nating kamag-anak kaysa kampihan ako na sarili niyong anak. Ikaw na ang nagsabi.
Mahirap yung buhay nila. Huwag mo na lang sigurong pahiramin sa susunod na manghiram ng pera para wala nang problema. Hindi na po talaga kasi nadala na ako. Pero sigurado ako na manghihiram pa rin yan sa akin lalo ngayon buntis na naman pala. Ay, ewan sa kanila. Alam nila na mahirap ang buhay pero parang ginagawang biro. Hindi naman siguro. Anong hindi naman po siguro? Hindi maiiwasan yung ganyan lalo't may asawa siyang tao. Ikaw anak, kailan mo ba planong mag-asawa? Bakit yan po natanong? Kasi nasa 30 ka na, hindi ba? Nung kaedad mo ko, nakaapat na kaming anak ng papa mo. At pinagmalaki niyo pa po talaga yung bagay na yan sa akin? Sinasabi ko lang naman, saka dapat naman talagang ipagmalaki yon. Siyempre, kung di dahil sa pagmamahala namin ng papa ninyo, hindi kayo isisilang sa mundong ito. Pero ang issue rito, bakit niyo nga ako tinatanong kung kailan ako mag-aasawa? Dahil 30 na ako, ganon? Oo, malapit ka nang lumagpas sa kalendaryo yung edad mo. Tapos wala ka pa rin pinapakilala sa amin ng papa mo. Wala ka bang planong mag-asawa o magkaanak? Meron, pero sa sobrang busy ko sa trabaho, hindi ko na nagawang magpaligaw at mag-boyfriend. Nako, dapat pinaglalaanan mo ng oras kasi masarap magkaroon ng boyfriend. Gusto mo ba? Po? Gusto mo ba kako? Kasi meron kaming ipapakilala ng papa mo sa'yo. At kailan pa kayo naging si Cupido? Saka seryoso ba yan? Nak naman seryoso ako doon. Meron kaming ipapakilala sa'yo ng papa mo. Mabait ito at saka kursunada ka. Kaya sana, bigyan mo siya ng panahon para makilala mo ng husto. Teka, masyado naman po yatang mabilis yung gusto niyong mangyari. Anong mabilis doon? Lahat po. Ay nako, kaya ka na pag-iiwanan kasi babagal-bagal ka. Hindi dapat ganyan ang pag-uugali na pinapairal mo kung gusto mo pang makapag-asawa. Hindi niyo ako masisisi. Masyadong nakakagulat yung gusto niyong mangyari. Saka saan niyo ba nakilala yung nirereto niyo sa akin, ha? Naging amo siya ng tatay mo nung minsang may pinagawa sa bahay nila. Napagkwentuhan ka nila kasi nabanggit ka sa kanya ng papa mo kaya ayun, nagka-interes siya sa'yo. Sige na anak, pumayag ka nang makipag-date sa kanya. Sayang ang tsansa. Malaki pa naman ang matutulong niya sa ating pamilya. Papadudot, hindi ko priority ang pakikipagrelasyon hanggang noong mga sandaling yon. Pero aminado akong sumagi na rin sa aking isip ang pag-aasawa. Hindi na rin kasi ako buwabata at sa edad kong 30 ay gusto ko nang magkaanak at bumuo ng sariling pamilya. Pero hindi ko nga mauna ang aking sarili dahil laging pamilya ko ang iniisip ko. Minsan ay napapatanong ako kung hanggang kailan ko gagawin ang bagay na yon. Sa kabilang banda, si Mama pa yata ang mas nag-alala sa aking love life kaya hindi niya tinigilan ang pagreto sa akin doon sa kakilala nila ni Papa na naghahanap ng makakarelasyon ng mga panahong yon. Sa huli, pinagbigyan ko si Mama at pumayag ako makipag-date sa naturang lalaki na tawagin na lang natin sa pangalang Pio, na nung una ay kinagulat ko ang pagitan ng mga edad namin. 15 taon kasi ang tanda niya sa akin, biyudo at may 2 anak na nasa late 20s. Pero nakilala ko namang mabait at maginoo si Pio. Mga bagay na nagustuhan ko sa kanya bilang kaibigan, Papa Dudut. Kumusta kayo ni Pio? Balita namin ng mama mo, nagkakadevelopan na raw kayo Totoo ba yun? Wow! Marunong na po kayong gumamit ng salitang nagkakadevelopan, ha? Sino nagturo sa inyo? Narinig lang namin sa tabi-tabi, saka sa TV. Saka bakit di namin malalaman usok-uso namang salita yan na ginagamit ng mga magsing irog. Tama ang papa mo, hindi lang picture ang nade-develop, pati rin feelings. Tumpak!
Dami niyo na talagang alam, ha? Ose, bakit hindi mo pa kasi masagot-sagot yung tanong ng papa mo? Oo nga. Naghihintay at nasasabi ka kung malaman kung nagkakamabutihan na kayo ni Pio. Mabuti po ang turingan namin sa isa't isa bilang magkaibigan. Ano? Hanggang ngayon ba naman magkaibigan lang kayo? Baka naman magkaibigan pa lang ang ibig sabihin ng anak mo. Ano pong magkaibigan pa lang? Bakit? Meron pa ba kaming dapat maging turingan sa isa't isa bukod sa pagkakaibigan? Meron! Ano po? Anong ano po? Ako po yung unang nagtanong, Ma. Oo nga, pero hindi man lang ba pumasok dyan sa isip mo na magustuhan si Pio kahit kaunti? Kasi hindi ba gusto ka rin niya? Sinabi niya sa amin yun ng papa mo, kaya umasa kami na magkakadevelopan kayo. Tama ang mama mo, nak. Yung totoo, magkaibigan lang ba talaga kayo? Ay, yung totoo, umamin na po si Pio na gusto niya akong ligawan. Ayun naman pala. Pero hindi pa po ako pumapayag. Bakit naman? Kasi kasi hindi pa po ganun kalalim yung pagkakagusto ko kay Pio. Oo, mabait siya, maginoo. Pero ewan. Hindi mo na kailangang sobrang magustuhan si Pio para pumayag na magpaligaw sa kanya. At saka sabi ko nga, nade-develop yung feelings. Malay mo, pag andun na kayo. Pag pumayag ka ng magpaligaw sa kanya, mapagtanto mo na gustong gusto mo pala siya. Kaya nga payo namin ng mama mo, huwag mo nang pakawalan si Pio. Kumbaga sa mga naglipa ng isda sa dagat, magandang klase na siya. Bakit? Dahil may pera siya. Ha? Saan naman ang galing yan? Naaalala ko lang kasi, ganyan-ganyan din yung bukang bibig ni Mama nung pinakilala niyo sa akin si Pio. Sabi ni Mama sayang daw ang tsansa dahil malaki raw ang matutulong niya sa pamilya natin. Ano pong ibig sabihin nun, di ba? Ha? Uy, tinatanong ka ng anak mo. Sus, magpapaka-plastic pa ba tayo rito? Totoo naman yung sinasabi ko. Pag naging kayo ni Pio, malamang sa malamang, maaambunan din ng biyaya tong pamilya natin, anak. Sigurado ako na kahit papano, mararanasan nating umasenso at mangyayari yun ng lubusan kung magiging mag-asawa kayo. Seryoso po ba talaga kayo? Ay, oo naman. Tingin mo sa akin nagbibiro? Yun nga, hindi kayo nagbibiro niyan, pero di ko lang mapigilang magulat. Naiintindihan ko naman ng mama mo kasi bihira lang yung may makakakilala at magkakagusto sa'yo tapos may pera. Sa yaman ni Pio, sigurado matutulungan niya ang pamilya natin, nak. Oo nga. Baka nga bigyan niya ng permanenteng trabaho yung papa mo. O pag nagkataon, hindi na niya kailangang umextra-extra. Alam mo namang may edad na rin yung tatay mo at dumadalas yung pagkakasakit. Kaya hindi na makapagtrabaho ng tuloy-tuloy, hindi ba? Pag nagkataon, magiging maayos talaga ang pamumuhay natin. At syempre, pati na rin ikaw. Anong pati po ako? Malamang, pag napangasawa mo si Pio, magbubuhay reyna ka na. Kaya sana, samantalahin mo na yung pagkakataon dahil minsan lang dumating sa buhay natin yung swerte. Papadudot, todo sulsul sa akin sina mama at papa na pumayag na raw akong sagutin si Pio upang maging boyfriend ko dahil mabait naman yung tao. Totoo rin naman yon kahit na maiksing panahon pa lamang kaming nagkakakilala. Sa totoo lang ay iba pala sa pakiramdam kapag merong tao na nakakaunawa sa'yo at nakikinig sa mga kwento mo. At ang lahat ng yon ay nararamdaman ko kay Pio pero nag-alinlangan pa rin akong sagutin siya ng mga panahong yon. Magkaganon pa man ay hindi ako tinigila ng mga magulang ko sa pangungulit na bigyan ko raw ng chance si Pio na patunayan ang pagmamahal niya sa akin. Napakaswerte ko na raw sa kanya dahil mature siya, mag-isip at may pera na rin. Kayang-kaya niya raw akong buhayin at ang magiging anak namin. Bagay na napag-isip-isip kong tama nga naman. Siguro'y mas nanaig sa akin ng mga panahong yon ang kagustuhan na makatakas sa responsibilidad ko sa aking pamilya
sa pamamagitan ng pag-aasawa ng may pera kahit na hindi ko masyadong mahal. Kaya agad akong pumayag na ligawan ako ni Pio at makaraan lamang Papa Dudut ang 2 linggo ay sinagot ko na rin siya. Tapos makalipas ang 3 buwan ay nag-propose na rin siya sa akin ng kasal. Siyempre hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at agad na ibinigay sa kanya ang matamis kong oo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masasabi ko na naging mabuting kasintahan si Pio sa loob ng 3 buwan naming magkarelasyon. Naranasan ko sa kanya na tratuhin na parang isang reyna at aminado akong pansamantala akong nakaalis sa mabigat at nakakapagod na responsibilidad sa aking pamilya. At dahil nga may negosyo si Pio ay siya ang may pinagkukunan siya ng pera at inaabutan niya ako kasama na rin ang aking pamilya. Nung una hindi ko tinatanggap ang perang ibinibigay niya sa akin dahil nahihiya ako at meron naman akong trabaho pero mapilit si Pio. Kaya sa huli kinuha ko na rin yon. Kaya nga tuwang-tuwa ang mga magulang ko dahil nakaluwag-luwag na raw kami at mas lalo silang nagalak noong naging mag-asawa na nga kami, Papa Dudut. Kaya lang ay doon na pala magsisimula ang aking kalbaryo dahil unti-unting lumabas ang masamang ugali ng mister ko. Para siyang masamang tao na nagbalat kayo na mabait para makuha ako. At nagsimula ng magkaroon ako ng masasalimuot na araw kasama siya noong sinaktan at minaltrato niya ako. Kahit na ipinagbubuntis ko na ang anak namin ng panahong yon. Dahil nga sa sinapit kong yon ay hindi ko mapigilang sisihin ang mga magulang ko dahil ipinakilala pa nila sa akin ang demonyong yon upang maging asawa ko. Nag-aaway na naman ba kayo ni Pio? Kasi kung oo, ramdam na ramdam namin. Dahil hindi niya kami pinahiram ng pera nung nilapitan namin siya ng papa mo. Sinungitan din niya kami at pinagsalita ng masama na akala mo hindi kami mga magulang ng asawa niya. Gusto ko nga siyang pagsabihan nun kaso natakot naman ako sa sama ng tingin niya. Mukhang masama ang gising eh. Ibig sabihin ba ng buntong hininga na yan? Totoo nga na nag-away kayo? Opo, Ma. Nung nakaraan lang ang sabi mo, meron din kayong pinag-awayan, hindi ba? Bakit parang hindi na yata kayo nagkakasundong mag-asawa? Siguro inaaway mo siya, no? Ako pa po talaga yung nang-away. Sa aming dalawa yung mister ko yung palaging nagsisimula ng gulo. Paano siya nagsisimula ng gulong sinasabi mo? Mabilis na pong uminit yung ulo ni Pio, lalo na kapag may kinalaman sa negosyo at mga anak niya. Ang masakit lang doon, sa akin niya binubunto ng lahat, lalo na wala akong trabaho at laging nasa bahay lang nila. Anong bahay nila? Bahay niyo na yon simula nang pinakasalan ka niya. Hindi ko naman po nararamdaman na welcome ako doon kasi ibang-iba ako tratuhin ng mga anak niya. Paanong iba? Basta, mahalata mo naman po kung hindi sila masaya na nandun ako. Ilang beses ko na rin sila narinig na may sinasabing masama tungkol sa akin sa mga kaibigan nila pag nandun sa bahay nila para tumambay. Sabi pa nga nila ginagamit ko lang daw yung daddy nila. Natural na saktan ako pero kinimkim ko na lang at hindi ako nagsalita ng kahit ano tungkol sa mga anak ng asawa ko. Baka naman kasi hindi pa nila ganap na matanggap na napalitan mo na yung namatay nilang nanay sa pamamahay na yon. Parang ganun na nga po. Masakit lang kasi umasa ako na okay ako sa kanila. Natanggap nila ako nung hindi pa kami mag-asawa ng daddy nila. Pero katulad ng tatay nila, magaling din silang magkunwari. Ano bang ginagawa sa'yo ng asawa mo pag umiinit ang ulo niya? Sinaktan na niya ako ng 2 beses pa. Nasampal na niya ako nung sinagot ko siya kasi punong-puno na ako sa pagsusungit niya sa akin. Inaasikaso ko lang naman siya. Huh? Ginawa niya yun? Opo. Bakit ngayon mo lang sinabi sa amin ng papa mo? Kasi ayaw ko na kayong mag-alala.
Alam ko na mas gugustuhin yung intindihin ko yung ugali ng asawa ko. Unawain siya bakit siya nagkakaganon dahil yun yung gawain ng isang mabuting asawang babae. Pero minsan sumusobra na po si Pio. Hindi na ako masaya sa piling niya, lalo madalas niya rin akong laitin kasi nagbago na raw itsura ko dahil sa pagbubuntis ko. Hindi na raw ako yung dating ako na nakilala at minahal niya at kung ano-ano pang masasakit na salita yung mga binabato niya sa akin. Naiintindihan namin ng papa mo yung nararamdaman mo. Pero ikaw na ang may sabi na dapat sa'yo magmula yung pagkukusa mo na intindihin ang asawa mo. Baka kasi masyado lang siyang pressure sa negosyo niya. Kaya sa'yo niya nabunton yung stress na nararamdaman niya. Pero syempre, mali pa rin na saktan at sampaling ka niya. Lalo't buntis ka sa anak ninyo. Mamaya, mapano ka niyan? Alam niyo naman po palang mali eh. Pero mas gusto niyo intindihin ko pa rin si Pio. Mag-asawa na kayo, Odessa. Hindi na lang kayo nagsasama sa iisang bubong na walang basbas ng simbahan sa pamamagitan ng kasal. Magkakaanak na kayo, hindi ba? Saka baka nabigla lang si Pio nung nagawa niya yun sa'yo. Seryoso po ba kayo dyan? Oo naman. Hindi kami tumanda ng ganito ng papa mo nang magkasama pa rin hanggang ngayon kung hindi namin nauunawaan yung konsepto ng pag-aasawa. Tama ang mama mo. Mabuti mong gawin manahimik at huwag palalain ang sitwasyon kapag nagagalit ang asawa mo. Sa halip na gatungan ng apoy sa tuwing nag-aaway kayo, pahupain mo ito. Papa Dudut, sobrang sama ng loob ko sa mga magulang ko dahil mas inisip pa rin nila ang kapakanan ni Pio kesa sa akin. Sa kabilang banda ay alam ko na meron din akong kasalanan dahil ginusto ko rin namang makasal sa kanya. Kumbaga naisip ko kasi na pwede kong matakasan ang kahirapan at responsibilidad sa pamilya ko kung makikisama ako sa kanya kahit na hindi ko pa siya gaanong kakilala. Alam kong mali na gamitin ko siyang paraan pero naniniwala ako na merong dahilan kung bakit siya dumating sa buhay ko. Kaya lang ay puro pagbabalat kayo lang pala ang lahat sa una pa lamang. Nagtiis pa ako ng ilang buwan hanggang sa maipanganak ko ang baby namin ni Pio pero hindi pa rin nagbago ang mister ko sa pananakit niya sa akin. Bukod doon ay natuto na rin siyang mambabae kaya nag-decide na rin po ako makipaghiwalay sa kanya. Yun na rin ang naging hudyat upang lumayo ako sa poder ng mga magulang ko dahil masamang masama ang loob ko sa kanila. Alam ko kasi na sisisihin lamang nila ako sa paghihiwalay namin ni Pio at baka gamitin na naman nila ako sa makasarili nilang kagustuhan. Hindi nga po nagtagal ay napadpad kami ng anak ko rito sa Marikina at sa mga nakalipas na taon ay kinaya kong buhayin siya ng mag-isa. Hindi ako humingi ng sustento kay Pio dahil sa trauma na iniwan niya sa akin. Mas ginusto ko na lamang na mapalayo kami ng anak ko sa kanya hanggang sa nabalitaan ko na namatay na siya noong 2021 dahil sa COVID-19. Mabilis pang nagdaan ang mga taon at neto lang 2025, nahanap ako ng isa sa mga kapatid ko sa social media at nakatanggap ako ng mensahe mula sa kanya na namatay ng araw ang tatay namin. At meron namang sakit si mama. Doon na nakiusap sa akin ang kapatid ko na makipagkita sa nanay namin dahil meron daw itong mahalagang sasabihin sa akin, Papa Dudut. Anak, buti naman at nagpakita ka na rin sa akin. Sabi ng mga kapatid mo, pinilit ka pa raw nila ng husto para lang pumayag na puntahan ako. Napakalaki ba talaga ng galit mo sa amin ng papa mo para matiis mong hindi puntahan kahit hanggang sa kamatayan niya? Pasensya na po kayo. Hindi ko naman po sinasadyang hindi pumunta sa burol at libing ni Papa. Pero nahihiya kasi ako na magpakita sa inyo dahil baka may masabi kayo sa akin nung umalis na lang ako ng biglaan dito sa lugar natin noon. Aminado ako na pinangunahan ako ng takot kaya mas pinili ko na lang na mamuhay sa malayong lugar kasama ng anak ko.
Hindi rin naman kita masisi. Lalo't sobrang hirap ng pinagdaanan mo noon. Hindi lang sa kamay ng asawa mo, kung hindi sa amin na rin na pamilya mo. Pasensya na po talaga kayo, Ma. Ayos lang. Naiintindihan kita. Mas naintindihan ka namin ng papa mo nung umalis ka sa puder namin at tuluyang magpakalayo-layo. Akala namin sa pelikula lang nangyayari yung ganon, pero sa totoong buhay din pala. Yun nga lang, sa huli namin na pagtanto, kung kailan hindi na namin alam kung paano at saan ka hahanapin. Sinadya ko po talagang hindi magpakita sa inyo dahil sa totoo lang, gusto ko na kayong kalimutan. Gusto ko na pong burahin sa alaala ko, hindi lang yung nakaraan kundi maging kayo na pamilya ko. Ewan, pero di ko lang talaga mapigilan magtanim ng hinanakit at sama ng loob sa inyo ni Papa dahil kayo pa talaga ng mga magulang ko yung hindi ko mampi sa akin nung araw na kailangan ko ng tulong at suporta nyo. Simula nun, nawalan na rin ako ng amor sa inyo. Lalo kung iisipin hindi lang naman yun yung insidente sa asawa ko yung unang beses na hindi nyo ako pinili bilang anak. Di ba palaging kapakanan ng ibang tao yung inuuna nyo kaysa sa akin? Bakit? Kasi inaasahan nyo na maiintindihan ko lahat dahil ganun nyo kami pinalaki ng mga kapatid ko. Hindi masama magbigay at umunawa pero hanggang kailan ko po ba yun gagawin kung ako mismo walang-wala rin at nangangailangan din ng pangunawa? Patawarin mo kami. Kasi hindi nga kami naging maramot sa iba. Pero ikaw mismo na anak namin, pinagdamutan namin ng papa mo ng mga bagay na kailangan mo, anak. Pasensya ka na talaga sa amin. Kung pwede lang talaga naming ibalik yung nakaraan, gagawin namin para maitama lahat ng pagkukulang namin sa inyong magkapatid, lalong-lalo na sa'yo. Pero alam naman po nating imposible nang mangyari yun at ayoko naman pong mabuhay na may sama ng loob pa rin sa inyo ni Papa. Ang totoo, sobra ako nagsisisi kasi hindi ko kayo napatawad kaagad. Sana kung nagawa ko yun na mas maaga mas marami pa akong pagkakataon na nakasama si Papa bago siya kinuha sa atin. Naniniwala ako na mayroong dahilan ng lahat kaya nangyari yung mga dapat mangyari. Saka hindi naman galit sa iyo ang papa mo. Medyo nagtampo lang ng kaunti kasi miss na miss ka na raw niya pero hindi ka niya nakita sa huling sandali niya. Kaya nga kabilin-bilinan niya sa amin ang mga kapatid mo, gawin namin ang lahat para mahanap ka at makausap kita nang sa ganon, maihingi ko raw siya ng kapatawaran sa iyo, anak. Pinapatawad ko na po kayo ni Papa, Ma. Patawarin niyo rin po ko sa mga pagkukulang ko sa inyo bilang anak. Wala na yun. Matagal ka na naming pinatawad. Mahal na mahal ka namin, Odessa. Mahal na mahal ka namin ng papa mo. Papa Dudut, maraming mabubuting bagay na tinuro sa akin ng mga magulang namin at kasama na doon ng pagpapatawad. Pero mahirap magpatawad lalo na sa loob ng mahabang panahon ay napangibabawan ako ng galit, hinanakit at tampo para sa mga mahal ko sa buhay. Kaya nga malaki ang pagsisisi ko na hindi na ako personal na nakahingi ng tawad sa aking papa. Magaganon pa man ay payapa ang puso ko noong narinig ko kay mama ang habilin niya. Sa kasalukuyan ay bumabawi ako kay mama sa pamamagitan ng pag-aalaga sa kanya tuwing bumibisita kami ng anak ko sa bahay nila sa Valenzuela. Pero kung tatanungin niyo naman ako ang tungkol sa kalusugan niya ay masasabi ko na bumuti ang kalagayan niya. Masaya ako pero nandun pa rin ang takot sa aking puso na baka pansamantala lamang pala na pinahiram siya ng Diyos sa akin. Pero kahit na gano'n ay pinipilit kong pumanatag at kumalma lalo at hindi ko na kontrolado ang sitwasyon. Natutuhan ko rin na pahalagahan ang bawat sandali at sulitin
Ang mga pagkakataon na kasama namin ang isa't isa, lalo ngayong nagkapatawaran na kami. Walang perpektong magulang at wala ring perpektong mga anak. Walang perpektong relasyon at walang perpektong karelasyon. Pero lagi po nating tandaan na gumawa tayo ng mabuti sa mga mahal natin sa buhay at huwag natin silang hayaan na malungkot at masaktang mag-isa. Lalo at pamilya tayo. Ibig sabihin, kaagapay natin ang isa't isa at kakampi sa lahat ng sitwasyon. Yun ang importanteng aral sa buhay na natutuhan ko. Maraming salamat, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang storya ng buhay ko. Sana'y kinapulutan ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at Barangay Odessa. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.